Okay. Tanghali po. Dala yung sa inyo. Wala pare, para mas importante. Nagdadala kami ng bigas ngayon. Dito po kami ngayon sa sa Barangay Balante. Tingnan nyo, walang lumalabas ng bahay. Pero tanghali po, social distancing, walang lumalabas ng bahay. Oo. Ito dito. Okay na, salamat ha, salamat. Teka, din muna yun. Din sa kabilang bahay. Ang paa doon na, baba mo doon. Po yung kasama ko po yung kapitan ng barangay dito. Saka yung BHW andito lahat. Ayun po, walang lumalabas ng bahay. Salamat po ha. Hindi na ako kakamay sa inyo. Social distancing. Basta walang lalabas ng bahay, okay na 'yon, ha. Ayun po, sige. Ay, ganyan lang tayo, ganyan lang. Salamat sa inyo ha. Okay, taka, lakad tayo. Pwede mo ka. Pakawan mo ka. Ay, sige, okay lang. Hindi na ako kakamay. Kasi susunod. May ulam pa. May kasunod na ulam yan. Wala yung mga tao. Wala yung mga tao. Dali pa yung sa kabila. Thank you rin. Dami sa kabila. Ay, okay na. Ito, dito. Kung ay lalabas. Gandang tanghali po. Magandang tanghali po. Tanghali po. Hindi ko naman hindi kasi may lumabas. Okay lang. Tropa po na. Huwag na ilalabas ang bahay. Dito, 10 sako dito, 10 sako. Ayan. Dito. Ito. Huwag na ilalabas, okay lang. Ayan. Magandang tanghali sa inyo. Ihalo-halo ba? Bibili ko mamaya. Ay, dito. Check ko siya, 20 sako.
Meron na? Wala pa. May signal? Ayun, okay na. Ayan. Bagya. Ayun na. Tanghali ba? Alas 12 po ng tanghali. Alas 12 ng tanghali. Alauna na ako yan, mga alauna. Alauna na. Alauna po ng tanghali. Ito po, nagdi-deliver kami. O ate, huwag na ilalabas ang bahay ha. Pasok na lang. Ito kami bigay sa inyo ha. Andito po kami sa Barangay Balante. Alauna ng tanghali. Mamaya na yung mga nasa bukid. Hindi po mahalaga sa akin kung mainit o malamig ang panahon. Basta po yung mga tao na paglilingkuran natin. Wala pong mainit. Sa tingnan nyo, wala akong pangalan yan. Ayan o. Wala akong pangalan yan ng Mayor Emeng. Wala. Ayan o. Wala pong pangalan yan. Basta bigas na siya. Ayan po. Magandang tanghali po. Ayan po yung bigas nyo. Huwag nang ilalabas ang bahay. Maraming salamat po sa inyo. Magandang tanghali. Salamat po. Ayan. O, dito walang tao. Iiwan po namin yung yung bigas dito ha. Pakatingnan lang po para sa may bahay. Ayan po, alang tao. Iniwan na lang namin ha. Iniwan po namin. Ayun, pasok. Sila, ba't mo nan? Ay. Paano may medal? Hindi, iwan ko na. Ilan pa nakalista dito? Stop. Ilan nakalista? Ilan talagang kagumuto ng Pangulo. Doon yung isa pa. Ate! Tara, bawal na! Para tingin na lang Salamat po, salamat. Sakto natin, te. Kapitan March. Magandang tanghali sa inyo. May bigas sa inyo. Dito na rin. Ayun. Oo. Sige na. Sa anak mo ni Kapitan Bart Mahulog. Ay, mayaman ko mga to eh. Pero yung pong ibang barangay, huwag po kayo mag-alala, dire-diretso na dating ng bigas natin hanggang sa Maynila, umorder na ako. Wala po itong hinto, dire-diretso po ito. Huwag po kayo mainip, kusun po ulam. Sige, salamat po. Salamat po tayo. Salamat po, salamat. Ano, para sa inyo yan. Wala, kaya mo na, huwag kayo lumabas. Huwag na kayo lumabas, salamat po. Magandang tanghali sa inyo. At tingnan nyo ha, bigayan po ng bigas pero walang tao sa kalsada, wala pong tao. Nasa bahay lang yung mga tao. Kami lang po ang tao nung BSW tsaka ng mga barangay. Kami nagbibigay. So yun mga bata. Sa papak! Tatlo to kami tao. Huwag na ilalabas ang bahay. Parang kilala kita. Mayor Emeng. Hindi po. Hindi na ako. Bawal lumabas ng bahay ha. Dideliver na lang po sa bahay niyo. Sige, salamat po. At dito kay Puti, 20 kilo. Bukas natin. Wa. Ilan? 2 minuto. Laba. 2 minuto, buhat doon hanggang
Wala Teka pang lang. 2 minuto. Makikita pa din. Hindi makikita din. Oy, salamat sa inyo. Wala po. Salamat din po, Mayor. Thank you po sa ating Mayor. Ay, nagkaan. Sige po, sabihin ko po. Nagbibidyo po ako. Hindi nagkaan sa si gilid. Kiran. Sa loob ba yun? Ay, may isa doon. Lagyan niyo yung isa na yun doon. Hindi yung BSW. Ang madali nung mo. Teka lang. Ano? Samas. Sige sabi. Tugobi. Nanonood ba sila? Isa, dalawa. 12 minutes, 15 seconds. Talang. 13 minutes. Ay, kita. Pesahin naman yan eh. Sige ba? Sige, okay. Tingnan nyo ha, Aglen. Tingnan nyo puting tubig oh. Barangay Balante. Walang tao. Walang katao-tao. Kami lang ang tao. Yung pong bahay nyo, kahit na walang tao, iiwanan namin ng bigas. Lahat po kayo. Okay? Yung itlog, yung ulam, kasunod yan. Sige, bar dito. Bossing, magandang tanghali sa inyo. Magandang tanghali, ito yung bigas nyo. Magandang tanghali sa inyo. Magandang tanghali po. Ding, Mama kayo, liyo mo kayo. Ding! Hindi, nasa kang Ding. Teka. Magandang tanghali sa inyo. Oh, kung kayo lalabas, okay lang. Ito, tatlo. Bahay di ba yan? Dito, dalawa lang Oh, po dalawa, yan. dalawa. Sa Pilatres, tsaka Eris sa isa. Magandang tanghali sa inyo. Magandang tanghali sa inyo. Mainitan kayo, kaya yung ako lang mainitan. naman po ng ruwan. Ate ah. Wasak ah. Kaway naman kayo, naka-live tayo eh. Kaway naman kayo. Dito. Ah. Ganda. Oh, dito. Thank you. Yan. Kunin mo sila, kunin mo lang. Thank you po. Salamat sa inyo. Salamat din. Video ko pa, naka-live ka. Naka-live, hindi. Hindi naman pa. Ano ka pa? Salamat sa inyo. Ako yung siya, pabatiin mo. Maraming salamat po, Mayor. Papakalaking tulong. Salamat, sir. Kapitan ba? Kantang sa ako ibababa. Alang kamay. Topik. Tingin na. Magandang, hindi na po ako mapasok dahil madami kong kinausap ha. Yung Federico mo. Ikaw! Padalan din natin. Saka sa likod yung isa. Magandang tanghali sa inyo, wag na kayo lalabas. Magandang tanghali sa inyo. Natin ni Edit. Dito. Magandang tanghali sa inyo. Dito kaya ano, wala pa ata dyan.